Nagkwento uli si Jesus. Ganito ang kaharian ng Diyos. May isang magsasaka na naghahasik ng mga seeds sa bukid niya. Natutulog man siya sa gabi at buong araw man siyang nagtatrabaho. Tumutubo pa din ang mga seeds. Hindi niya alam kung paano nangyayari yun. Ang lupa kasi ang dahilan kung bakit tumutubo at namumunga ang mga halaman. Uusbong muna yung tangkay ng halaman, tapos lilitaw yung pinakabunga at magkakaroon yun ng mga butil. Pag hinog na ang mga bunga, aanihin na lang ito ng magsasaka pagdating ng harvest time.